1, 2, 3, take 1, action! Kung ikaw ay kagagaling lang ng trabaho at ikay napagod, ikay mag-stretching, mag-relax, tanggalin ang sombrero, kunin ang bangko, umupo, buksan ang zipper para pumasok ang hangin, langhapin ang sariwang hangin, umupo, tanggalin ang sapatos na walang medyas, kumuha ng baso, ilapit mo sa mesa, kumuha ng bote, at itagay mo. Cut! Apikas na ka, nagpakit tarupam! Nagsanger! Direk nagsanger! Ulit! Ulit! Nagpakit tarupam! Okay, 1, 2, 3, take 2, action! Pagkagaling mo ng trabaho, ikay mag-stretching, mag-relax, tanggalin ang sombrero, ikay lumahap ka ng simoy ng hangin, kunin ang bangko, at umupo, tanggalin ang sapatos na walang medyas, kunin ang baso na walang laman, kunin ang bote, at ito'y iyong inumin. Punin! Cut! Ay! Nagsangir! Nagsangir! Action! Ayusin mo na! Pagkagaling ng trabaho, mag-stretching, mag-relax, tanggalin ang sombrero, lumanghap ng sariwang hangin, kunin ng bangko, umupo, tanggalin ng sapatos, kunin ng baso, kunin ng bote, tagay monboy. Cut! 1, 2, 3, take 4, action! Galing umuwi, galing trabaho, langhapin ng sariwang hangin, mag-relax, kunin ng bangko, umupo, tanggalin ng sapatos, tanggalin ang tsinelas, mag-relax. Ayan ko bra, nabartik ka manan. Isa yang radagiling na ba? Kan. Sunod ko bra mo mininom. Ingkan ko nakke. Kunin ang hanger. Kunin ang hanger at magsampay. Nagagalit na si Mrs. Kumuha ng hanger. Kumuha ng damit. Magsampay. Pasok sa tali para maisabit. Ayan, naisampay na ang damit.